Good day mga kalakwatsa, Jesse po ang inyong senior lakwatchero. Welcome po sa pinakabagong episode dito sa ating channel. And for this episode, dito lang po sa Bypass Road, Barangay Guyong, Santa Maria, Bulacan. May nadaanan kaming cafe o restaurant na mukhang interesting. Ang Forest Cafe. Team po ng kanilang Forest Cafe ay hango o inspired sa Amazon Forest. So samahan nyo kami as we fully explore Forest Cafe and let's see what this place has to offer. At sa later part po ng video, abangan nyo yung ating important things to consider which might serve as your guide if you could include Forest Cafe in your next food crawl, next travel destination, at pwede nyo rin consider sa inyong travel bucket list. Uy, kung magustuhan nyo po ang aming video, inimbitahan po namin kayo to please hit the subscribe button. Kasama na po ang notification bell para na ipapasyal namin kayo sa magagandang cafe and restaurant kagaya ng Forest Cafe. So ano pa po hinihintay natin? Let's explore Forest Cafe here in Guyong, Santa Maria, Bulacan. Tara, kain na tayo. Nagugutom na kami. Let's go! Good day mga kalakwatsa at welcome po dito sa Forest Cafe. Located po along Bypass Road, Barangay Guyong, Santa Maria, Bulacan. Ito po ang magandang fasad ng kanilang building, pabilog siya at pansin agad sa harap ng kanilang building ang mga colorful flowers and plants wall paintings. Very spacious po ang kanilang parking area at ang entrance ng cafe and restaurant ay dito sa right side kung nakaharap kayo sa kanilang building. Sa pagpasok po ay masalubong sa inyo ang kanilang counter kung saan tayo pwedeng umorder ng mga pagkain. Naka-display po dyan ang ilan sa mga cakes and pastries as well as yung iba't ibang coffee and beverages na kanilang ino-offer. Pero bago tayo umorder ng food mga kalakwatsa, ililibot ko muna kayo sa kakaibang cafe and restaurant na ito na inspired ng Amazon Forest ang kanilang theme and interior designs. Centerpiece ang artificial tree na ito dito sa kanilang ground floor restaurant area. Nagmistulang malaking garden ang kanilang ground floor area dahil sa puno na ito as if you were eating very close to nature. Samahan pa ng very colorful wall paintings ng various plants and flowers ang buong paligid, kaya very relaxing ang ambience ng kanilang restaurant area. Pinahanga kami ng mga wooden ceiling designs na ito na parang mga bulaklak dahil nakadagdag ito sa ganda at ambience ng Amazon Forest inspired cafe and restaurant na ito. Ang sarap pagmasdan ng paligid, very impressive at pinag-isipan ng mga design and interiors para bumagay sa napili nilang theme, pati lighting designs ay sakto upang lalong ma-highlight ang bawat corner ng kanilang dining area. Isa sa most photographed spot nila dito ay ang iconic lighted wall na ito. Hindi kumpleto ang inyong Forest Cafe experience kung wala kayong picture sa spot na yan. Nang dumating po kami ay may mga visitors nang naka-occupy sa mga table sa tapat niyan. Kaya nang matapos na sila, syempre, lumipat kami upang makumpleto ang aming Forest Cafe experience. Pero bago kami kumain mga kalakwatsa, syempre, aura muna. At this point mga kalakwatsa, ipakita naman namin sa inyo ang second floor area ng Forest Cafe. Equally stunning sa ganda ng interior designs at ambience ang kanilang second floor area. Very cozy ang setup, perfect for family or barkada bonding man dahil sa tables and chairs intended for larger groups naman. Syempre meron din silang magandang photo spot dito bearing ang colorful logo ng Forest Cafe. Okay guys, so welcome dito sa second floor ng Forest Cafe. As you can see, pagdating po dito sa second floor, marami pang seats at para pa rin kayong nasa Amazon Forest ang theme ng kanilang cafe and restaurant.
From the second floor mga kalakwatsa, tanaw po mula dito ang kabuuan ng ground floor area, kaya you will have more reasons to be impressed at mapabilib sa ganda ng Forest Cafe. Heto po ang sample items ng kanilang menu. You can visit po their official Facebook page para sa mga complete details and listings ng kanilang food menu. Guys, so dahil medyo late lunch na, ito na ang ating lunch for today dito sa Forest Cafe. In-order ko ay quesadilla and kay Bon naman ay ang tapa rice with egg. So, husgahan na natin kung masarap. Para sa ating dessert, Oreo cheesecake. At dahil mainit sa labas, galing tayo sa biyahe para mapreskohan, order tayo ng Thai tea at saka isang tropical iced tea. Okay guys, pagkatapos ng ating Forest Cafe experiences are some important things to consider. So unang-una po yung cafe and restaurants itself. Napakaganda ng ambience. Tama-tama doon sa team na napili nila. So Forest Cafe, ayon sa ating pagtatanong sa staff nila, ang team ng kanilang restaurant ay inspired sa Amazon Forest. So pag nagpumasok po kayo, talagang ang ambience ay para kayo nagda-dine in, kumakain sa gitna ng isang napakagandang forest. Very relaxing ang interior ng restaurant. Very cozy, intimate. Second thing to consider po ay yung kanilang mga pagkain. Yung in-order po namin quesadilla at saka yung tapa with rice. Both are masarap at pasado sa aming mga panlasa. Plus yung masarap na iced Thai tea at saka yung tropical tea. Panalo po din. Tamang-tama dahil galing po kami sa biyahe. Mainit. So pag inom namin ng kanilang mga iced tea, sarap sa pakiramdam. Madadaan po kayo dito sa Santa Maria, Bulacan, along dito sa Bypass Road. Don't forget to visit itong Forest Cafe. Kung nagustuhan niyo po ang aming video na ito, inimbitahan po namin kayo to please hit the subscribe button. Make a comment below for your questions and suggestions with regards sa Forest Cafe. I-attach ko po ang official Facebook page nila para kung may mga further inquiry kayo, pwede niyo po sila i-message. Share this video sa inyo pong friends and loved ones para makita nila kung gaano kaganda ang Forest Cafe. And most importantly, kung hindi pa po kayo subscriber sa aming channel, iniimbitahan po namin kayo to please hit the subscribe button, kasama na po ang notification bell para po updated kayo sa aming next upcoming video at makapasyal tayo at makakain sa masasarap na cafe and restaurant kagaya ng Forest Cafe. Salamat po sa inyong panonood. Until our next food crawl, until our next pamamasyal, until our next lakwatsa. God bless you all mga kalakwatsa, and thank you for watching. Bye-bye!